Obserbahan ka principal term eh. Obserbahan ka principal term eh. Nas si teacher kay wala ka tawag wala na fildo, upos na kalong. Ano pa? Aga pa sa gamitan kay Lord niya nga maestra, maging chismis siya, yaman po na maestra. Yun na ang pa. Okay. This is the Coronadal City World Teachers Day Celebration. Saludo! Pagpupugay sa mga gurawang Coronadaleño! Driver's license na expired. Expired! Wait lang. Hindi pa expired. Ay, expired na 2024. Expired. Hindi naman, ano naman expired ka? Congratulations. Eto, importante ko sa inyo. Kasi kailangan ko ng bangko. Payslip! Ano, saan ka punta si Sensa? Bangko, Mga bagay na nakikita sa loob ng bag ng isang teacher. 1, 2, 3, go. Atlas. Payslip. Stapler. Masking tape. Masking. Glue. Glue. Susi. Susi. Lip-in. Lip. Lip. Late up. Dali lang, sir, ah. Tawain na yun, di ba? Mabalaan ka naman. Lip makeup correct, na? 8 p.m. Correct. Nagising kayo, nagising. Next one. Mga coordinatorship sa paaralan. 1, 2, 3, and go. Boy Scout. Sports, ICT, Girl Scout. LIS. Research. Program. walang 7 years ako sa DepEd, pero wala pang sa coordinatorship ng program. Overall program coordinator or activity coordinator. Next, Academic. academic coordinator. Science coordinator. Alright, God. Come on. God. Math coordinator. Math coordinator. SELG. SELG. Feeding. Feeding. Pardo. Ha? Pardo. Pardo. Gulayan. Gulayan. English or English. STRRL. SRM. Math coordinator. Math. Nasabi na ang math? Extra. Mga rason kung bakit nalilate si teacher.
Mag-makeup. Tama! Mag-makeup si teacher. Go! Take off sa matabang. Oh, may tatabang si teacher ha. Take off sa tatabang niya. Correct. Nag-happy na sa division. Uy, sanay sa division. Nag-happy sa division, no? Nag-low si teacher. Ako na naman siya may kung marilisan siya. Next one. Ginalabing-labing sambana. Wala, ayun na. Ikaw po ha. Batayan niyo si Mama Lee. Batayan na. Let's go. Na-flat ang motor. Na-flat ang motor. Gasakit ang ulo. Next one. Nag-party sa gabi. Wait lang. Magkasama kayo kami na. Ano sa kitulong ng party sa gabi? Okay. Ubusin niyo kayo na lahat. Ready? And go. Wait lang. Oh, ganun pa rin. Traffic. Go. Na aksidente. Alayo. Nakakatabotin na umisan. Aksidente. Go. May LTO. Nagmarites pa si teacher. Naginaway pa sila kasawa niya kung sino mapaligo sa mga bata. Nagawag sa update ni Mayor kung nagtuloy. Ibig sabihin, pag nagulan-ulan mayor, ang picture sila mayor, angat-angat na. Tapos, ang mga tinaraan ng coordinator mag-chat-chat na sila, ano na, ay kita. Tapos, nang sapat sila, basi mo lang pa nakamagkakatong ang mga taga-CPR. Okay, Bele, next one. Lugad lang daw ang istorya sa kanan sa likod sa tindahan. Next one. Naburaw. Naburaw. Maraming rason. Ubusin natin. Let's go. Lugad lang ang istorya sa Ikaw nilang hugay mag-istorya ba? Next one. Eto na. Madalas na sinusumbong ng bata sa teacher. Masumbong ng bata. 1, 2, 3, go. nadula ko ang time niya. Tula. Ubog ko yung mama sa gabi. Tula pa ba? Nadula ang iya lapis. Nadula ang kwarta, ang lapis. Teacher, sinumpanya mo ni Tio. Next one. Teacher, magustuhan ko. Teacher, ang lapis ko ato sa iyan. Sir, nag-awag sila. Teacher, wala ko baon. Correct. Parang nararamdaman ko na hirapan sila. Next one. Eto. Mga bagay na hinihiram ni teacher sa kabilang classroom. Wala ka mga ang dami magkaalala. Wait lang. Nabalik ko na ba ang nahiram nyo? Kayo ha? Kasi karoon, mabalik na, kaya may imagbalik na. Okay. Let's go. Mga bagay na hinihiram sa kabilang classroom. Let's go. Whiteboard marker. Marker. Martilyo.
Martilyo. Sok! Sok. Yoy po na ba talaan na yung PTV? Pamasahe. Okay. Pamasahe. Glue. Glue. DLL. Kaya sa kayo mo. DNL. Let's go. DNL. Let's go. TV. TV. Pero mama, pinaka-maker man siya. Correct. Let's go. Stapler. Stapler. LCD projector. Okay. Pen. Okay. Dahil may phone ka na sa tayo mo. Tatakpak talaga to si mama. Let's go. Remote. Remote. Mag-paper sa karim. On paper. Laptop ay nagiging. Laptop. Payong. Ayun. Ballpen. Ballpen. Pen. Tapos na ballpen. Ayun, answer is pen and pen. Tapos na rin. Sorry. Eh, tapos na rin. Ballpen. Si pen and pen ang out. Next one. Mga taong bumibisita sa paaralan. Sino-sino ang pwedeng bumisita sa paaralan? Let's go! Ako. Ikaw, sisi. Siya, supervisor. Next! Taga-BDO. BPO network ba? Dealers ang bulong. Dealers ang bulong. Ilang buwak sa mga water, tubig. Taga-deliver sa tubig. Taga-safety. Taga-city saving. Gently mag-deliver sa classroom. Correct? Reklamador ng nanay. Doon, nanay. Ubusin natin. Let's go! Shopee Express. Shopee Express. Bala na nahilaw sa akong pero. Let's go! PTA. PTA. Assistant Schools Division Superintendent. ASDS. SDS. SDS. Principal. Principal. Uyat sa uyat. Uyak sa uyak. Uyak sa uyak. So, sino ang binisita? Ano? Ang tabi. Pwede na iba? Binisita uyak sa uyak. Sabat ka mo. Sige, mag-isip kayo. Sino ba? Kolektor sa utang. Kolektor sa utang. Pulis. Pulis. Supervisor. Tapos na! Sayang! Mangiilang taon ka pa sa serbisyo? Mangiilang taon ka pa sa serbisyo? Madugay-dugay pa mama. Ano problema ako? Ano na pakatuloy? Hindi ako. Ito nga ba naman ba? Kung isang sa pwede. Okay. When you retire in the Department of Education, balikan mo ko. Bibigyan kita ng 50% less. Kailangan na witness ka mo. Why did you like 100? Oh, next one. Mga rason kung bakit nag-loan si teacher. Makasalak yan. Mahal sa lakyan. Para sa mga babies. Kita yung dati kami ng mga babies. Pangmaskeran. Maskira. Ang bakal cellphone. Ang bakal cell. Ang bakal lupa. Ang bakal lupa. Ang bakal motor. Ang bakal motor. Akayo balay. Ay ubalan. Para sa iyan.
Ang dami sayang isang sipisyo ng isang puto. Alam niya, kayo pinagpulo niyo ako dito. Ay, eto. Sige ba, let's go. Mapaburakan. Kapagurang. Kapagurakan. Pangbayad utang. Bayad utang. Pangayot tubig. Ay, tubig. Panglagaw outside the country. Kapirmahan pagiging direktor. Next one. Pang-renovate sa classroom. Wow. Ang pangayot langas. Ang mga lalahas. Para sa Brigada Eskwela. Ay, stille. Stille. Ano ba? Pangatan para sa mga bata. Tandaan niyo na mga pinagsasabi ng mga doktor. Ang brigada eskwela, pang renovate ng classroom, sino ang principal nito? Tapos ito isa pamimigay sa mga bata. Ano ba? Ang bakal appliances. Ang bakal... Balik natin. Para pag-fix. Wait, asa? Mrs. ko. Sir, may asawa na po kayo. Oo, may ano man siya. Ako ang komedyan. Ang babawi ah. Hindi, sabi niyo, maglulol kayo pang cheese. Paano yun? Kasi yung Mrs. ko, siya lang ang aking chicks. Hanggang walang natatanggal, yun pa rin, mga bagay o mga rason kung bakit naglulol. Pang-renovate ka balay. Tapos, kamay po, sir. Tapos na, sir. Kamay po. Sir, para makabaloy ka, bisitahin sa lubis. Let's go. Mga rason kung bakit nai-stress si teacher. Let's go. Reklamador niya ako na payments. Nagka-overtime siya ba? Next. Paperwork. Paperwork. Obserbahan ka principal term eh. Okay, ano ba? Kulang sa tulog. Kulang sa tulang. Walang makakakay nila yung parang kinsing na sa nagpus. Ah, bigay ba? Nag-chat ang original. Stress ka na ba? Ganun, ano? Siya pang original. Ano ba? Pangitaan na gawin din ni principal, pangitaan pati is formative test lang. Ito, ah. Ano ba? Gusto ko ka naman pangutanan yan. Ano ba? Ito ang classroom. Ano ba? Ang pasaway ng mga bata. Ano ba? Wala na rin tuhan ang sagwag sa classroom. Pwede? Sa gawas man, sa gawas. Lain na lang susunod. Ang mga area of responsibility sa gawas? Okay. Ang supervisor na po pinapapasa atin. Ala! Ano ba? Nag-cellphone siya, nagpupol sa lamisa, bigla nag-imbo si principal. Na-stress. Ano ba? Nanagot ang shopping, wala siya inagbayan. Stress na talaga. Next one. Tamong shooting. Ano ba? Wala kalingkuhan ang CR, kasi. Ano ba? Ang mga bata, ano? Nag-erinaway. Ano ba? Maraming agyo sa taas. Ano ba? May bata na napilasan kaya nagsinabad. Ano ba? Nabuka ang TV. Ano ba? Wala na cooperate ang mga PTA sa project. Na-stress
sa gamitin kay Lord niya nga maestra, maging chismis siya, yaman po na maestra. Yun na pag umama pa. Okay. Lima pa. Mga bangko na pinupuntahan ni teacher. Mga bangko. Bank. Ubusan na. Let's go. Video. Land ba? Plan ba? City saving. City saving. Union ba? China ba? China ba? Estes. East West. Wala ka na pang cheat. Sorry. Mga bangko, let's go. AD. Metro ba? Metro ba? Hala ka. Wala na ko. Wala ko makita pa bangko. Ay, mama. Meron pa ba? Meron pa. Meron pa. Let's go. PNB. PNB. One Network Bank. Tapos, Wala ka. wala ka video na. Yung mother. Tama. PPP. DPP. RCBC. RCBC. Veterans Bank. Veterans. Ang malapit yung galon. Sila mararanasan ang weekend. Dalawa na lang. Ladies and gentlemen, from what district? District 1! From what district? Sigaw District 9. Dami ng fans. Mga bagay na hinihiram sa kapitbahay. Alden. Wala. Akalan. Pala. Gaspan. Daspag sa kapitbahay. Kulturan! Kurang. Labador. Labador, pinahulgang sa kapitbahay. Abo. Bugas. Bukas. Sudan. Sardinas. Sardinas, pinahulgang sa kapitbahay. Kutsara. Tsara. Inidor. Ito. Kawawa naman ang kapitbahay nito mga teacher sa kanila. Problema na nagalahan. Lapit ka dito, Monsyan. Mga rason kung bakit naghihiwalay ang magkasintahan. Let's go. Wala. Arda. Third party. Third party. Mga bata na pasaway. Sila sa bata. Ang magkasintahan. Ang mga pagkasintahan, galing-galing man kami wala na nakasal. Wala nakareply. Wala nakareply. Wala na sanggana. Nawalan ng gana. Wala nag-greet sa mansari. Wala nag-greet mansari. Wala na din sa anniversary. Wala nag-anniversary greetings. Wala na mga hatag sa ayuda. Walang ayuda. Wala sa pa-flowers. Walang flowers. Ng ano?